Ate Lance. Hello, hello. Gandang tanghali. Sana'y walang manluloko. Pero okay ang lahat. Huwag naman. Hello, hello. Ate Laila. Malabo. Malabo ba? JJ, gandang tanghali. Malabo. Hindi lang talaga siya. It's the light. Nagtubuan na yung ano ko. Kain tayo. Kanina pa ako nakaluto, G. Alas 9 pa lang, nagluto na ako. Sinigang. Ate Joy. Musta okasyon dyan, Ate Joy? May message sa akin yung mga ano, yung tagang nasa Hong Kong. Ang daming tao. Daming nagsalubong sa ano, sa Hong Kong. May ano pa yata yun, pa-firework. Kasi si si Ma'am Jo, nasa Hong Kong din yun. Kagabi, panay ang live niya, ang daming tao daw. Hanggang kagabi. Kasi, ang kagandahan kasi na timing pa ng linggo. Kaya maaga pa lang, umalis na si Ate Jo. Panay
kaya panay live. Sana walang mag-trip. Dahil minsan nakakakaba. Hindi mo alam kung ano yung mangyayari. Parang ano pa, hingil pa ako sa ano, parang sakit na tawag ko. May bagyo pala dito sa Pilipinas. Kaya pala ang ano, laging maulan siya. Di pa ako alas 12 nag-live kasi para pagtapos ko ng alas 2, sakto lang. Wala naman nakalive saan. Si Siyam naman hindi nag-live ng alas 10. Kaya maaga pa, alas 11:50, live na ako. Full na volume. Boses na. May na yata pumick up to ng ano eh, ng boses eh. Pero sa cellphone ko naman, nung pinapanood ko, may malakas naman siya. Sadyang may na lang pick up yata itong ano, cellphone. Tinatanggal ko nga yung butas. Kaya dapat magka-budget eh para bumili ng ano, yung microphone. Kahit nag-vlog ka malayo, dinig sa cellphone. Kaya mahirap mag-ano. Uy, nung time no si Kuya Puji, kumusta po? Hindi ako masyado nakaano sa iyo. Alas 7 na, ay mag-alas. Alas 12 na ng gabi dyan, no? Kuya Puji. Punta ka ba, Kuya Puji, sa ano? Kay Ate Wife? Magandang tanghali, host. Magandang tanghali po. Gracia Moral. Mag-love shout out everyone. Matamlay pa ang katawan. Nga po, G, ano eh. Di ba ano dyan? Pag umaga dito kayo po, G, dyan, ano, gabi. No? Pag sa Amerika. Pero sim lang ng oras. Kaya lang, gabi nga lang dyan. Dito, umaga. Opo, saglit lang naman yung si Ate Wife nag-live. Mga 1 oras lang yata yun. Nag-ano na siya, nag-out ka. Good morning, good afternoon, host. Ate Egypt. Good morning po. Magandang tanghali na dito. Nagsusuporta ako sa ano, pero hindi masyado nakakatutok sa cellphone kasi pag nakaano na ako sa cellphone, nasakit na yung ulo ko. May love shout out po, host. Ang Gracia Moral. Ate Egypt, hindi mag-love shout out. Warning. Andiyan ka na ng Idol Pugak.
Pass muna. Nakakakaba. Biglang shot out. O, dalawang ano nga lang ako. Halos dalawang araw lang ako hindi nag-live. Tinira na naman ang watch hour ko ng 48 ba naman binawas. Pugak na, shouty. Ang lala dito. Ay, kaya Edmond. Maray na udto mantabi sa gabos. Maray na magandang tanghali sa lahat. Inang shouty. Sa diet pala po kayo, kay Edmond. Doon pala kayo sa sa diet. At Winsel. Pugak, idol Pugi. Winsel. Si Marjorie ba yun? Joy Boyote po. Mga pumapasok na walang jacket at o yan, ano yan? This help is review. View message. Mga istong nakakaba kasi pag ganyan. Pag may mga warning, hindi mo alam, wala namang ginagawang si Kape. Mang Joy. Diyan din sa Sis Kape. Labas ka ba? Ganyan. Si Ate Kapig ba nasa din? Nasa Hong Kong din yung Ate Joy. Nakwinsel. May work mo. Sis Marjoy, may like shout out. Ingrasya Moral. Ma'am Ingrasya, dito po may mga moral din dito. John din Sagnak shouty. Kapit. Lagyan ko pa ba yung jacket sa iyo? Kapit. Yung ano mo. Nakakaano tuloy maglagay ng mga jacket eh. Sabagay. Malay mo kasi gayahin na naman kayo. Sabagay. Magbababa lang naman kayo ng bahay. Mga nandiyan lang naman support. Mamaya pa ako aalis 7:45. Kaya tutok. Wala mo magkago. Pero ang bilis lang no, isang oras lang. 59 minutes yun. Pagpasok sa akin, isang oras na din yung sakto. Puro naka ano pa yun, watch hour ng 13 watch hour pa yun. Opo, Sis Joy. Kami sa Titan. Extension. Repeat. Tip ba kasi siya? Go to channel ka muna bago mag-jacket. Kapag di kilala. Ay, inaano kasi baka mamaya gaya ng kay Kapit, magayahin nila yung din. May galaw siya. Basta pag jacket, pag kilala, magsabi na lang na sila to. English siya, may galaw shout out. Kagaya niyan, ano yan idol? This message is for review.
review message. Ano yan? Wala naman yan. This message is held for review. View message. Hindi, yan o, yung message niya. Yung may ano siya, triangle. Tapos, Shamski Tika LS kanina. Abang so, oo nga, wala. Kanina pa ako nagpipindot wala siya jacket, kaya message siya ganyan. Ganun ba yun? Pag mga ganun, mga wala pang jacket yun, kaya ganun. Ati Wensky. Icon. Wow, ang layo mo, Siska. Kalayo kayo, Ati Ch. Saan lugar si Kape? Nakatambay lang itong CP ko host. Salamat po, Ingracia. Maraming salamat po. Kailan ka mag-LSMP? Pag hindi busy. Busy pag pag mga may pasukan na. Hindi naman siya mag-live niya yung gabi. Diba? Niya, bukas na lang po ate. Happy maayos yung screen. Pag kasi magpasok mga tapos may assignment pa, di ba? Magkakaano. Diba kayo mga pa naman. Alas 10. Kaya lang. Okay, syempre. Kape daw, kape. I-idol ko nga. Magtimpla lang kayo ng mainit na Borakong kape. Wala, miyaw. Wala ba siya Miming. Yan idol po ga. Si Kapit ba? Pwede ko yung jakitan. Kasi dito naman yung sa atin, di ba? Na nagtatagalog naman siya. Mahirap kasi pag kaya naman pag hindi ka ng jacket, parang mga na tayo ni Japper Sniper. Binabati ka ng binabati, hindi ka naman ginadjakita. Kaso lang dito, maliit pa naman ang bahay natin, tinitira na tayo ng mga kalokohan. Walang magawa sa buhay. Ate Marijoy, musta ang iyong kaarawan? Daming handa. Oy, Ate Mitch, thumbs up po. Ate Mitch, hanggang tanghali. Mag-ano pala tayo? Shout out sa lahat. Shout out sa puso.
Yung Ate Joy. Shout out, boss. Thank you po, Ate Marg. Ate Mitch. Umilis naman. Minutes ba? Bakit 30 minutes? Ay, yun. Grasya, maraming salamat po. Tintin, tamsa kuya. Oy, Ate Tintin, kumusta? Kapay, chow tay. Mami, good morning. Good morning, Mami. No oras pala live mo, Ate Tin? Tintin.
Sige. Magandang tanghali sa Word Vlog. Maraming salamat. Sa Word, ano, sa Word Vlog. Rewatch na Tintin. Thanks, Mami. Mami Davido. Buti di ka nag-lock. Di ka na natulog. Dun sa premier mong host. Okay. Dan pulpak sa nakapin. Sabi ni Kapay. Ati Tintin. Thank you, Ati Kapay. Di mami, sanay na ako dati. Ito, 1 AM ako natutulog po. Hindi ano yan. Tintin, Ami Ganda. Ma'am Ami pala to. Ma'am Ami. Okay po. Ma'am Ami, maraming salamat po. Miguel shout out everyone po. Yun nga lang kala ko nalit ka. Ingat palagi dyan, Nax. Tintin. Ate Che. Ang tagal ng pahula mo, Ma'am Ami, kagabi, no? Kahapon ba yun, Ma'am Ami? Ang tagal makuha. Good morning, Ate G. Tapos tambay ko muna, mag-ayos lang ako. Pasok later bigla. Okay po, ating tambay-tambay lang. Kasi baka may manggulo. Naka-alert na kagad. Ang hirap naman kasi hindi natin alam. Teammates
ng TV dan Bill ang bagong dikit po. Welcome din OTW sa'yo ate Ingrasya. Dikitan kayo dyan. Kapatid wait. So Wild Vlog, dikit ka po dyan. Mga ano sila, mga ano po yan nila, mga nagbabalik po sila, mabait po yan. Ako dito ate Chi, grabe ang panahon dito, laging madilim. Umiinit man siya pero hindi gaano, madilim talaga siya. Ang laot, wala na naman nakakalaot kasi malakas na naman ang hangin. Kaya bihira naman makalaot. Hello Manay. Manay. Anong handa mo dyan Manay? Ang birthday mo. Good morning, Ten. Love. Heart lang. Terus naman. Heart love. Ate Marjorie dan sa medicine dropping po 5 times watch short video viral. Si Bad ang ano eh, ang laki ng ano niya eh, ang views. Ano ba yun? 76 ba yun? 76,000 sa short video. Ingrasya dan sa lettuce mo na kuskus. Sinayawan ka na ni Ingrasya mo. Dantin. Salamat, Tintin. Pa-view sa love kapatid. Salamat. No problem, kapatid. Pa-views at love mga kapatid. Salamat. Palab-lab naman po sa nakasabit dyan. Palab-lab. Hello. Ten, salamat. Sabi ni Manay Marjo. Salamat sa pagsampay hus. No problem, kapit.
Atichi, nagbaba ng bahay. Short video. Ayun, lagot. Kalablab po sa short video ni Ate Chi. Ate Chi dan Kapit Official dan all bagong dikit po. Sabi ni Ingrasya Moral. Maraming salamat po, Ingrasya. Salamat kapatid Tin. Ay, salamat sa inyong pagdikit. Yung ano ko dito, hindi rin pag ano siya. Yung ano na ano. Parang lumindi din siya. Video in the house of the Bicol vlogger. Jan Pulpak, kapatid Chi. $12.20. Gulo pala. Salamat sa pagsabit. Si ano naman. Ingrasya naman para
muna work agad-agad pagpasok. Salamat sa pagsat. Salamat po sa pagpin. Walang anuman po sa inyong lahat. Kaway dyan. Line ni na therapy like ko. Biglang host. Thank you po, Sir Life po TV. Maraming salamat po. Big love shoutout kapatid like ko families. Ami ganda. Mike po si Bicol. Kaway dyan, ting-ting. Ting-ting ng buhay. King Russia dan pulpak sa ni Kapate.
Nigalang shout out Ingrasya dan Polpak. Salamat Kipait. Ingrasya dan sa watch ko na language. Harang mo. Ngayon nina, migay shout out. Sabi ni Ingrasya Moral. Salamat Sis Marjon. Sekali kewel lah, mari jujur. Ay, okay ka lang po. Kung meron po pang bangka sa Pasakaw or fishing. Itong at gagawin po sana. Kaso nga lang po, malakas ang dagat ngayon. Hi, ask ko lang po kung meron po bang marintahan na bangka sa Pasakaw for fishing, trolling at jacking po sana. Meron naman dyan, kaso nga lang hindi sila ngayon mga nalaot kasi di ba malakas, may bagyo. Maraming nagpaparinta dyan at yung mga lingong.
Lagi naman dyan may mga nagpapa-renta ng mga bangka. Lalo ano, pag malakas kasi ngayon ang alon, hindi rin kayo niyan matatahimik kung malakas ang alon. Ang hangin malakas, baka matakot lang kayo sa dagat. Sayang naman yung iaarkilan nyo pag uuwi ka agad. Kung sa mauupahan pong mga bangka dito, may mga mauupahan dito, mga proning. Ami ganda, ate Ami. Ano yung ate Ami? Puro TikTok. Ay mamami. Puro TikTok yata yung mamami. Pangalawang account mo ba yan? Memory. Bigat ko itong isa ate. Ay, Ma'am Ami. Kapatid, like ko. Patamsak. Ami kabugera. Dikit ko na po yung isang ninja. Kayo ate. Ay Ma'am Ami. Si Egypt dan dating dikit. Sesti. Lagi lang shout out in team.
Ang bilis nyo. Patusok upcoming. May ka na Ate Marjoy. Si ano mo na Ate Che. Patamsak jam upcoming. Tamsak. Tamsak po. Ate Marjoy. JJ. Ami ganda. Dan po. Bilag palay. JJ. At Marjoy. Salamat. You're welcome. Notify. Tamsak. Tamsak. Tapos. Waiting. Sino ba yung ano? Itong ano ni Ate Marjoy. Ate Nina Therapy. Like ko. JJ, kumain ka na, Jay? Marian dan tusok, dating dikit. Dan Ci.
Dan na upcoming cheese merger sa mga OTW sa nakapin. Nami, maraming salamat sa pagpunta. Hello po. Major Beta. Thank you po sa Unity of Love. We are here to help unity of Team Love. Tamsak Bakas Joy. Tambay lang Bicol ha. Work mood pa ako. Thank you po. Maraming salamat po. Ate Love Nami. Ate Egypt. Ate... Tamsak po. Upcoming LS. Salamat. Si ay coming LS ka ba? Kuya Manoy. Uy, kagigising mo lang unso. Magpi-prepare ka na ng iyong paninda. Done in Russia, Moral. Tamsak Bakas. Tamsak na rin ako sa iyo in Russia. Sa yung upcoming 8 p.m. Sino ba yung sunod na yun? Ate Egypt. Ate Egypt ang nakapili.
Salamat, Ate Egypt. Bye all. Thank you po, Ate Ning. Maraming salamat. Ingat po, ingat. Ate Ning, sa iyong work. Ingat-ingat po kayo dyan. Oy, thank you. Umabot tayo ng 1 hour. Bahala na sa kanya si Lord mag-abang. Huwag kayong manggulo kasi maliit pa naman ang bahay namin. Dan Ate Egypt. Huwag yung gulo. At si Tusok Host. Ate Ina. Good morning yan. Ate Egypt OTW. Ate Mojo. Good morning Saudi and good morning. Good morning Saudi. Ang gandang tanghali Pinas. Kagising lang ni Ate Ina. Kasi nagkasino. Nagkasino ba? Kakaway-kaway dyan. Ate Egypt. Ano yan? Dropping mo avocado. Dropping naman din si Ate. Meron na din si si Ate Egypt, mga dropping ni Ingrasya.
JJ 118 million shout E. Nakabiglang busy now sa work. No problem. Ay, Pebong. Ismondo. Tamsak Idol. Ay, salamat po, Kebong. Hi, Bong. Maraming salamat sa pagpunta. Daming views. Huwag ka magulo, JJ. Pamasilip na naman tayo ng mga engkanto dyan. Daan-daan lang naman. So yung mga Gino, patuloyin mo kaya yung mga ano mo, live mo. Diba? Ang lakas kaya. Lakas ng bingo. Diba? Laka naman, ang laki naman ng views mo. Ate Egypt, dan po sa'yo. Ay, kung ano ka na lang dyan po, lagay ka lang po ng bakas. Kasi pumasok na yun si Ate Egypt, balikan na lang po kayo. Nagbabalik naman po yung basta may bakas lang po. Upcoming LS, patusok, salamat. Dumapalo ka yun, Ate Ingracia, kasi paulit-ulit yung baba mo. Tingnan mo na lang natin isabit yan. Ate Ingracia. Bawal po kasi pabalik-balik. Para tayo mapagalitan. Bong, may bakas ako dyan sa short video niya. Okay po, okay Bong. Maraming salamat po. Ingracia Dan. Ayan po, Ingracia. Dan na po sa'yo si Bong Diamanda. Yes, Desmond. Salamat po, Bong. Sabi ni Ingracia Morao. Ito muna nga tayo ng tubig para na anak ko.
Kapatid, food ba number mo? Send mo sa akin. Yeah. Yeah. Bago kami aso makulit. Ayan o. Bagong ligo. Hello, hello dyan. Hello. Ikaw makulit. Ayan, agak tayo dyan. Turi ka lang dyan. Ika, maano mo nga yan. Yung grasya, tatat lang muna. Tayo dyan. Tabi. Therapy like cup. Biyahe ni Manoy Biker. Miguel shout out Manoy. Oy, biyahe ni Manoy. Joy, kabiyahe ni Manoy. Ati Milani Almonte. Hello, hello. Marjol Baita dan Polpak po.
Michael Baita. Pangit ba ako? Lani Almonte, full pack sa birthday ng anak mo. Maraming salamat, Manoy. Manoy Biker. Sa iyong pakikipagdikitan. Thank you po. Marami. Dikit ko na rin po sa iyo, Manoy Biker, yung isa ko. Di na magbaka sa iyo kasi ano naman. Dikit ko lang yung isa. Pinapanood ko. Yung monasteryo sa Tarlac, di Tarlac. Doon ako dumikit sa iyo, Kuya Manoy Biker. Yung isa kong anino. Dikit na sa iyo. Sa inyong babike na monasteryo. Ano yun? Pataas po yun. Manoy Biker. Yung papuntang di Tarlac monasteryo. Paano ba yung paakyat? Yung kalsada. Panoorin ko lang ito Kuya Manoy Biker ng 4 minutes para pasok na sa views at hindi na siya malagas. Bicol! Ate Layla. Nag-in ka na, Ate Layla? Oo, ano yata yun eh. Mga 11 hours na naman yun, Ate Lay. Dan, Ate Egypt sa avocado. 3 times reward. Wow. 11 hours yun. 18 hours lang, Ate Lay. In Russia Moral, Dan. Kahit mahaba, hindi kasi malaki WhatsApp niya. 21. 20 lang yun, natilay. 10 hours. 20 lang siya. 20 hours lang. Oh?
Parang ano lang kasi, isa lang yung nakatambay sa'yo. Pinakamalaki ang 26. Sa akin, pinakamalaki ko at ilay 85, 8 hours. 85 yung ano ko, pinakamalaki. 60, may 40. Oh. Kaya lang, tinira ako ng ano, nilagas naman yung 48 ko kasi di ba 2 araw walang live. Biyay ni Manoy, salamat. Ay, ano na, 6 minutes na Manoy Biker. Wala nang lagasin yun Manoy Biker. Upcoming premiere, patusok. Patusok guys, sa nakapin. Upcoming premiere. Patusok po, salamat. Ating tusukin. Mong, the cat in action, like of TV. Wow. Magkano? Iba, yung mata niya, sir, like of, magkaiba talaga siya. Kambal. Mukha stress si Biko. Galing pa sa ano, galing sa lagnat. Ati labnan. Hindi pa maayos. Minsan na ano pa rin. Pag nakatutok sa cellphone, nasakit ang ulo. Kambal B1 and B2. Dan sa nakapin. Kanina pa. I'm home. Junjun din sa Kambal. Salamat po ho sa pagbitay. Huwag kang hinto sa pag-live kasi babagsak pa shower mo. O nga po, tira. Di ba nung nandun may naglokong ninja pala yung nanglokong yun. Kala ko may tumira na eh. Pati si Ate Lay. Ninja ba yun? O Ate Lay. Sabi ni Idol Pugak. Kaya ingat-ingat din daw po sa pag-jacket. Ako din kasi natakot para sa iyo. Oo nga po eh. Noon lang naman ako nakakita noon. Kaya akala ko na-report na. Sino man magre-report? Late pa. Late pa naman ang bahay. Saka wala naman message si Gmail. Tinignan namin, malinis naman. Hinakot lang. Walang magawa sa buhay. Ate Helen! Kaway, good morning. Magandang tanghali. Tamsak. Thank you po, Ate Helen. Para happy mix vlog. Big love, shout out sa lahat. Thank you sa inyong pag-dalaw. Nabawasan ako ng 48, sayang. Pero okay lang. Takot lang kasi. Kaya hindi nagan. Kahit may upload, nagbabawas talaga yung watch hour pag hindi nag-live.
Parang yung buhay ng Watsari sa live lang. Kasi kahit may mga upload ka, nagalagas pa rin. Buti kung ano, viral yung upload mo, yun. Hindi siguro. Eh pag ano, dumidilom siya. Maliwanag naman dito sa ano. Diba? Yun. Hindi yun. Kalabay. Ingrasya, maraming salamat sa iyong pag-stay. Kalimutan ko na pala yung ano ni ano. Share like it. Ay naka ano na pala ako. Thumbs up na pala ako. Welcome. Maraming salamat po. Ate yung Russia. Taga saan po kayo, Ate Russia? Kasi dito may mga moral din. Nainina, Tirpil Lake Hope. Si Heart lang yan. Ikaw, out muna ako. Okay lang po, Ate Lai. Maraming salamat po sa pagdaan. Thank you, Biro Roots. Sa iyong pagdaan sa aking munting bahay. May heart pa siya dyan. Paano ba? Silit later. Thank you po. 8 hours lang naman ang atilay. Ganun na. Silip din ako kay din siya kasi naka-live. Okay lang po ate, si ano ba yun? Naka-live din yata yun si ano yung ako Bicol. Parang ano ko yung kanina si ako Bicol. Dinadaanan ko rin naman sila pag ano. So nakikita ko.
Ang panahon dito, parang ano, parang lagi na lang uulan. Malayo naman yata yung bagyo. Kaya lang, pag sinabing may bagyo, damay naman lahat. Ang ulan, pag sinabayan pa ng kidlat, yun, magkakanda-brand out. 12 million mega love shout out po. Dan Ingracia, mega love shout out, but Ate Milani Almonte, kaway kaway. Mega love shout out ni Lani. Sabi ni Sir Like of TV. Mega love shout out kay Lynn. Salamat kapatid Like of. Mega love shout out my joy. Mega love shout out pong. Ito muna tambay ko, idol, nasa work na ako. Okay lang po, sir po. Maraming salamat. Idol, idol pala. Sir po. Thank you, ingat sa pagpasok, idol. Mega love shout out, idol Pugak. Good AM. Mega love shout out, JJ. Let ako dito. Idol like ko, mega love shout out. Mega love shout out sa lahat. Ate Marie, Marjoy, mega love shout out kapatid like ko, sabi ni Ate Ana. Sis Marjorski, mega love shout out. Mega love shout out Ma'am Ina. Pasok ka na sa work, ingat-ingat kayo dyan. Sa inyong mga work. Ingat lagi. Ate Chi, kaway ka dyan. Ate Mary Joy, Ate Joy, Ate Che, Ate Ina, Sir Like Hope. Ingat sa inyong pag-work. Maraming salamat sa inyo. At maraming salamat po aking Russia sa iyong pag-stay. Maraming salamat. Thank you very much.
Sis Marian, may galaw shout out. Ati Ina, may galaw shout out. KN Bukal. Sis Chi, may galaw shout out. Sis Ingracia, may galaw shout out. Sis Ina, may galaw shout out. Busy na ako sis, bigla ako. Thank you po, Ate Marjol. Ingat-ingat sa work. Twenty minutes. Mag 2 hours na tayo. 1:40 p.m. Chibukal Vlog. Victor Biscan. At Marjol, bye ka. Hello, hello, hello. Parang malabo siya. Di ako nakikita. 12 million, may glove shout out. Mag-inom tayo ng tubig. Kasi ay nauunan naman ako.
Team tayo, sis Marjo. Marian Joy, Tigol. Purikusa. Ito naman, laging ano. Wala lagi ano. Maaling nga ano. Mainit na hindi maintindihan. May iba yung init sa labas. Ngayon kasi may masamang panahon. Kaya ganyan. May dumaan ba? Hindi naman siya. Wala naman. Naging may ano, ibang ano dito. Parang madilim. Kasi nakadito na ito. Parang ano, parang hindi makita ang mukha. Yan.
mo, magto 2 hours na. Tambay-tambay lang dyan. Tambay-tambay. Thank you very much sa inyong lahat. Maraming salamat. In minutes. Hello, hello. Ingat-ingat sa inyong mga trabaho dyan. Maraming salamat sa inyo. Ingat-ingat lagi sa trabaho. Ingat-ingat yan. 12 million in the house. Maraming salamat. Hello, hello dyan. Jinjul, Lintag, maraming salamat. Sino magsusunod po live? Hindi na po mag-sit up. Yung susunod. Tambay lang ako, host. Ate Melanie, may ano po, may susunod na mag-live. Yun. Kasi ako mag-i-int na ako mga 2 hours na. Ingat-ingat sa inyong mga trabaho. Yung sunod pong live, mag-ano ka na po, pwede ka po mag-sit up. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong pagtambay.
Thank you very much. Maraming salamat sa inyong lahat. At sino po ang ating next Ate Melanie? Pughak. Hello, hello. Idol Pughak. Hello, Bad. Ikaw ba ang nagla-live? 2 PM na po. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. Maraming salamat po.